Yan, naka-repair. Magre-repair natin yung service unit natin. Yung controller natin. Na nudging, fire driver. Tapos lithium battery. Bali, ito yung re-repair natin. Yan, yung bengkong nating mags. Bubuksan natin muna siya. Tapos papa-machine shop natin siya. Ayan. QS motor, power saved 3,000 watts. Paano ba buksan ang motor? Tanggalin mo muna ito, yung mga tornilyo dito sa gilid. Ayan. Bago mo buksan. Ayan. So ito nga pala yung tinatawag na phase wire natin sa motor natin. So mas makakapal siya compared do sa mga mababang watts para masustain yung sa papasok na kuryente dito. Ayan. Di siya basta-basta masusunog. Ayan o, malinis na malinis pa. Yan ang laman ng QS motor natin. Tingnan mo naman yung magnet dyan ha. Malalaki. Tapos yung mga cover nya, yan, cover talaga siya. Ayan ha. Tingnan naman yung transistor natin. Ito naman ay ipapamachine shop natin dahil naalubak yan ng malalim.